welcome po sa ating tutorial para sa if-else statement. Before ko i-explain ng if-else, kailangan mong malaman muna kung paano sinusulat. So, if, close and open parentheses, which is nandito ang ating condition, and close and open curly braces. So, sa loob ng ating close and open curly braces, ang ating statement. So, paano daw po nagwo-work si if? Kapag daw ang ating condition ay true, maging is equals to true, execute if. So, kapag daw ang condition ay may valueng true, mag-e-execute ang ating statement sa loob ng close and open curly braces. Halimbawa, ang ating condition daw is 2 is greater than 1. So, ang ating statement, kailangan natin system.out.println true. So, ganyan po. Play po natin. So, which is true. Kapag naman daw ang ating condition ay false, dyan na papasok si else. So, else, wala na po siyang close and open curly brace, parentheses, dahil ang else nakalink sa condition ng if. So, else, open and close curly braces, at ang ating statement. So, system.out.println false. So, kapag naging false ang ating condition, magpiprint si else. So, halimbawa, 2 is greater than 3, which is false. So, mag-i-execute si ating else. So, false. Ganyan po. So, halimbawa daw, ay mag-create tayo ng simple program na kung saan may business po tayong bar. Tapos, ang allowed lang po daw pumasok sa ating bar ay 18 up. Tapos, ang hindi naman allowed ay 17 below. 17 below. So, i-summarize po natin, mag-create tayo ng simple program na kung saan kailangan i-input ng ating user ang kanilang age bago sila makapasok. So, kailangan daw po natin ng user input. Mag-import po tayo ng Java scanner, which is nakasulat na po. Tapos, mag-construct tayo ng scanner. Sa scanner, papangalanan natin siyang inputted. May valueng new scanner, system in, and semicolon. So, kailangan papangalanan natin or kailangan natin ng description ng ating bar. Pangalan natin ay welcome to John's bar. So, ganyan. Welcome to John's bar. So, baba lang po natin ng ating if and clear po natin ang ating comment sa itaas. So, meron na akong welcome to John's bar. Mag-create naman ako ng user prompt or parang prompt. So, system.out.print. Ito po yung magsasabing enter age. So, magsasabi daw siya ng mag-enter ng age. So, dito naman sa baba, kailangan ko ng storage ng age. So, int age, may value daw scanner. So, which is, ang madidetect ng scanner ay magiging value ng age. Next, int. So, ganyan po. So, dito naman sa aking condition, if
If ang target ko ang age. So, if age, so paano ba malaman pag allowed? So, 18 up. So, if age is greater than or equal to 18, so system.out.print welcome. So, lalagay po tayo ng happy face. Welcome. Kapag naman daw po ang ating age ay mas mababa sa 18, maglalagay tayo ng sorry and sad face. So, ganyan po. So, click natin print. Ay, running pala. So, welcome to John's Bar. So, mag-enter daw po tayo ng age. Halimbawa, 17. Sorry. So, ulitin naman natin. Age which is 18. So, welcome. So, mas ayusin lang po natin ang ating program. Maglalagay po tayo ng iba pang tawag nito, iba pang code. So, kailangan daw mag-enter ng user ng kanilang pangalan. System.out.println, print na lang pala, enter name, close and semicolon. Tapos kailangan ko ng storage para sa name. So, string, papangalanan ko siyang name. May value siyang string, inputted, dot, next, and so, ganyan. So, kailangan na ng name. And dito sa ating if else, so ilalagay ko dito welcome plus or concat yung pangalan natin. Welcome and sorry plus name. So, mas maglalagay pa ako dito ng isa pang print statement. Sasabihin natin not allowed. So, welcome name and system.out.println cheers. Lalagay po tayo ng cheers. So, ganyan. Huwag kakalimutan ng ating semicolon. So, i-click po natin. I-run. So, welcome to John's Bar. Enter name. So, sasabihin ko ang pangalan ko ay John. So, enter daw ang age. So, enter age 18. So, welcome John. Cheers. Kapag papangalanan ko namang Cecil. So, enter age which is 17. Sorry, Cecil. So, ganyan po. Ayusin lang natin dito. Sorry, space. Sorry, space. So, para may spacing. So, John, iba na lang pala, 1. Enter age, 18. Welcome, Juan. Cheers. So, ganyan po mag-work ang ating if-else statement. To summarize, kapag ang condition ay true, magpiprint si if. Kapag naman ang condition natin ay false, magpiprint or mag-execute pala. Sorry, dapat hindi pala print. Mag-execute si else. So, kapag condition natin ay true, mag-execute si if. Kapag ang condition ay maging false, mag-execute si else. So, that's all po.